po sa ating lahat. Welcome to this week's edition of In Focus dito sa Quezon City. This morning we have as our honored guest the Chairperson of the Committee on Agriculture of the Senate, Senator Cynthia Aguilar Villar. Napapanahon na siguro na pag-usapan natin ang mga problema at oportunidad po sa agrikultura. We have been an agricultural country for so long, and we want to find out if we are doing the right things. There's no better person to talk to us about this. Prospects or problems of agriculture, kundi po ang ating butihing chairman ng Committee on Agriculture sa Senado, Senator Cynthia Aguilar. Good morning po, Senadora. It's an honor to hear a very pleasant good morning to everyone. Ako po ay nagagalak makarating dito sa Infocus, dito sa Ariel. And I am presently the chairman of the Senate Committee on Agriculture and Food and the Senate Committee on Environment and Natural. Yung nandiyan naman po ako dahil ang talagang advocacy ng aming pamilya is poverty reduction. And if you would look at the figures, talagang nasa agriculture ang napakaraming mahirap sa Pilipinas. And so I went to the Committee on Agriculture. And of course, mahilig din po ako sa environmental advocacy. Kaya kinuha ko rin yung Senate Committee on Environment and Natural Resources. Mahirap po pero masaya kasi I like doing my job. Yun po. So I'm very happy to be with all of you. Thank you po. Huwag natin kalilimutan na yung naka-election si Senator Villar, number one. So she has the choice of committees. For her to choose these two committees means na mahalaga talaga yung mga committee ito. At marami siyang magagawa dito. No, that was my committee before election. These committees I chose in 2013, my first term as a senator. At it's a personal choice. It's not a political choice. Gusto ko po itong committee nito. I am not in agriculture or my family, but I like doing it. And I like doing this also environmental projects. Yung environment po, walang boto yun, pero nakakatuwa. And I believe that sustainable agriculture dapat sustainable environment kasi they're interrelated. Kasi yung malaking ginagamit sa agriculture, the soil and water, yun ay dapat protektahan ng environment agencies natin. Well understood. Senadora, ano po ang pinakamatinding problema ang hinaharap ng ating mga magsasaka sa ngayon? At ayan po ba ay natutugunan ng maayos? Alam nyo, itong age natin ngayon is the age of liberalization. Talagang lahat ng bansa nag-open up para do ng trade with other countries. And the most important thing kasi, pag ganito na maliliberalize lahat, yung farmers natin should be competitive. Hindi pwede sa liberalization yung hindi sila competitive kasi talo sila ng ibang bansa. And it's so unfortunate that yung ating mga farmers, marami sa kanila, especially the crop farmers, hindi bali yung livestock kasi maraming private companies doing livestock. And ang fisheries naman, well of course, marami na tayong aquaculture ngayon kasi medyo nagkakaproblema sa fish in the ocean. But yung
crops natin, medyo may problema tayo kasi rice, talo tayo ng Vietnam. Sa sugar, talo tayo ng Thailand. Sa coconut, talo tayo ng Indonesia. Parang yung ang major crop kasi natin is 45% of our farmers are in coconut and 45% of our farmers are in rice. So between the two of them, that's 90% of all the farmers in the Philippines. Maliit lang po yung sugar at yung mga banana naman ano yun, private sector yun. And yung iba namang tinatanim natin, intercropping na lang sa coconut and rice. So talagang ang focus talaga dapat natin is to make our sugar, our rice farmer and coconut farmers competitive. Yun ang focus dapat ng Pilipinas. Kasi 90%, 3.5 million are rice farmers and 3.5 million are coconut farmers. Between the two of them, 7 million and 8 million ang ating crop farmers. So talagang sila yung 90%. So we have to really help them to be competitive. Otherwise, matatalo sila ng mga rice farmers and coconut farmers ng ibang bansa. Between the two, the coconut farmers and the rice farmers, hati po ba ang atensyon at pondo ibinibigay ng gobyerno? Would you believe the DA has 110 billion budget total, pati yung NIA, 80 billion sa rice. And yung 30, yun ang pinaghahatian na nila. Kaya talagang tayo ay masyadong emphasis natin sa rice. Because maybe we are a rice-eating nation, di ba? Kaya very important sa atin. Plus, yung presyo of rice is, I would say, rice is a political crop. Nadidetermine yan ang popularity ng isang presidente pag may problema sa rice. Kayo po sabi nga, hindi kayo farmer, pero nakakaintindi ng pagbabudget ng konti at ng maraming pera. Mas emphasize ko sa mas maraming pera. Anong mahalaga sa magsasaka? Yung ani o yung kita? Siyempre yung kita. But yung ani will determine the kita. So they should be competitive and profitable at the same time. Diba? Kaya kailangan ma-bring down natin yung cost of producing the item. Pero kung may kalaban ng mura, makalaban sila. Like for example, Vietnam produces rice, palay at 6 pesos per kilo. Tayo, we produce our palay at 12 pesos per kilo. May 6 pesos difference. So, paano tayo makakalaban sa imported rice from Vietnam? So, we analyze yung 6 pesos na yun. 340 noon, labor. Ang labor sa Pilipinas ng 1 kilo of palay is 460 per kilo. Sa Vietnam, it's 120. And because they are mechanized. So, we have to mechanize. Anyway, yung naman mga bata, ayaw na rin na magtanim with the hand. So, it's time that we really mechanize para maibaba natin yung ating labor cost to 120. And then, yung 2 pesos noon, seeds. Pangit yung seeds natin. Dapat gumamit sila ng mas magandang seeds. So, merong seed na na-discover ang field rice na that can increase their harvest per hectare by 50%. So, yun ang dapat gamitin. Anyway, pinagagastahan natin yun research ng field rice para ma-discover yung tinatawag nating certified hybrid seeds. So, yun ang dapat gamitin at yun ang ituro sa mga farmer na i-produce kasi pwede din ng mga farmer na seed growers. So, yun ang ituturo. So, yung dalawang yun will make them competitive and at the same time, may 35% tariff pa na ipapatong do sa imported. So, pag nagawa natin yun, kaya-kaya na natin na lumaban sa imported rice. Marami na rin ang production natin that we don't have to import. In fact, we can export. It's been months or even more than a year na nagkukupra ang tao sa mga provinces because the yung price per kilo is 10 pesos only. Yung labor is much higher than that. Kasi alam mo, yung coconut is sideline yung dapat.
Kasi ano ba ginagawa mo sa coconut? Tanim mo ng coconut tree, tayo mo na lang bumagsak yung ano, di ba yun na story ni Juan Tamat? Diba? Nakaupo under the coconut tree, naghihintay na bumagsak. Actually, ang income sa coconut should come from intercropping and processing. Ang cacao at coffee, they like to be planted under the coconut tree. Oh, yun, that's a truism. Oh. So, tayo sa Pilipinas, ang napoproduce lang natin coffee, 30% of demand. We import the 70%. But hindi tulungan na yung mga coconut farmer mag-intercropping ng coffee. Oo. Ang cacao, we produce only 20% of our local demand. We import the 80%. Oo. But hindi turuan na mag-cacao. And then, dairy. We only produce 1% of our daily demand. We import 99%. Lahat yung pwede under the coconut tree. So, kailangan lang turuan yung mga coconut farmer na huwag kayong dumipende dyan sa coconut. Dapat mag-intercropping kayo. I went to a museum of Verona chocolate, France. May museum sila kasi yung Verona chocolate, yun ang the best chocolate in France. And they don't produce cacao. They import it either from Africa, South America, and Asia. And sa museum nila talaga nakalagay doon coconut, tapos naka-plant yung cacao under the coconut tree. So that is an accepted practice talaga. Kaya lang kailangan yung ating mga coconut farmer turuang mag-alaga ng cacao. Kasi ang cacao, hindi katulad ng coconut na itatanim mo lang, maghihintay ka na magbunga ang cacao at coffee, inaalagaan. So they have to learn it. And in addition, dapat hindi natin lahat i-export na cocoa oil. Dapat mag-processing tayo ng other products from coconut. Ang pinakasikat na yung produkto out of coconut is cocoa sugar and cocoa water because they are healthy foods. Yan ang click sa abroad. I went to Anuga Fair, that's the biggest food fair in the world. I was looking, ang click noon doon is cocoa sugar and cocoa water. I was looking kung anong galing sa Pilipinas na cocoa sugar and cocoa water, wala. Puro ASEAN but not the Philippines. So yung prices ng copra natin, wala nang laban. Kasi yon international yun. It's the law of supply and demand. Dinidetermine yun ng supply and demand. Pag maraming supply, siguro nagmumura. Pag kumunti supply, nagmamahal. Pero we should not depend on that. We can do other things. And besides, yung replanting natin ng coconut, may bago sila ngayong hybrid seedlings na pag nireplant mo, di ba marami naman tayong senile coconut tree. Pag nireplant mo, these new seedlings can produce 140 nuts per year per tree. While yung old coconut natin only produce 40 nuts per tree per year. So 3 times na agad ang production. Magpalit ka lang ng tree. Ang dami na, siguro baka 30% or more than 30% of our coconut trees are senile. Dapat paltan na. Senadora, sinasabi po nyo na kailangan ituro natin na maraming bagay tungkol sa pero po sa aking observasyon, probinsyano po ako, hanggang napakahirap na pamilya, yung mga magsasaka po, ayaw nila, ang kanilang mga anak ay maging magsasaka pa rin. Ang mga pumupunta sa agricultural education, yung mga anak na mayayaman, nakakaintindi ng ekonomiya. Saan po manggagaling ang initiative para po matuto ng maayos sa ating mga? In 2014, we passed the Farm Tourism Law. Yung Farm Tourism Law provided that we convert our farms into tourism farm. Yung pong tourist farm ang nag-attract sa mga bata sa Taiwan to go back to agriculture. Nagtayo sila ng mga tourist farm. Kasi mas sexy yun eh. Yung magtatayo ka ng restaurant kahit maliit, tapos papakain ka doon. Tapos
pwede ka magtayo ng pasalubong center na ipoprocess mo yung produce mo, tapos alam mo naman, lahat ng tourist gusto may uwi, di ba? And then if you have a small house in your farm, then you can operate this as a parang homestay. Oo. So, in addition, that farm tourism law may provision that you can convert also your tourist farm into a learning site or a farm school. And in fact, that's one of the things I encourage kasi tingin ko kaya sila hindi competitive, kulang sila sa aral. And I'm so glad that in the 4 years after passing the law, we have convinced people to establish their farm school, private, 1,855 of them. And I think 600 are accredited with TESDA. Pag accredited ka with TESDA na farm school ka, TESDA will pay for the tuition of all the students who study in the farm school. Ang maximum nilang student is 25. You cannot teach more than 25 in a class. But if you teach 25 in a month, TESDA will pay you 100,000 a month. So, naglagay po kami ng malaking budget sa TESDA to convince the farm school, tulungan sila para kumbinsihin nila yung mga magsasaka na mag-aral ulit para sa better agricultural practices so that they can be competitive, and in being competitive, they become more profitable. Bakit hindi ito DA? Di ba mandato ng DA yan? Hindi naman teaching agency ang DA. They do training the trainers. But yung turo sa mga tao mismo, TESDA yung dun mo ibibigay. And then we have 1.4 billion every year sa TESDA para encourage ang farm schools in the Philippines. Kasi agriculture is very important to us. Meron mo kasi prediction ng United Nations Food and Agricultural Organization that in 2050, our population will grow from 7B to 9B. We need to increase our production of food by 70% to feed the world. And they don't think we can do it. So, kailangan talaga na turuan natin ng mga farmer natin na maging mas magaling para hindi tayo kasali dun sa mag-food shortage sa 2050. Kaya tayo ay kailangan magturo. Kasi everything you will learn if you study. May mga nagsasabi ko na ang hindrance sa rice productivity ay yung sukat ng farm. Yung mga Vietnamese, 30 hectares, 25 hectares. Sa atin, kalahating hektarya. Paano doon naman gagamitan ng traktora yun? Kalahating hektarya na lang. Yung mga land reform beneficiaries, part of the program of DAR is to establish ARBOS, Agrarian Reform Beneficiary Organization. So, nagba-block farm sila. Para yung ibibigay ng gobyerno dun sa block farm, dun sa grupo, nagtatayo sila ng co-op. Ngayon naman, yung hindi land reform beneficiaries, marami namang co-op sa Pilipinas. They have to either establish a co-op or organize themselves into a farmers organization. Katulad nung Rice Competitiveness Enhancement Fund, doon yan ibibigay sa co-op or the farmers organization. Pag wala na lang co-op at farmers organization sa bayan na yun, then we have no choice but to give it to the local government. So we have identified 947 rice-producing towns in the Philippines. So lahat po sila under the Rice Competitiveness Enhancement Fund will receive 5 million worth of equipment every year. And then, because ang budget is 5 billion divided by 947, more or less 5 million worth of equipment every year. And then, every town. And then, 20 kilos of inbred seed every 1 hectare na planted to rice. And then, 1 bag of fertilizer every hectare. Taon-taon ibibigay yan for the next 6 years. Para after a while, siguro 2 years na, medyo may bababa na nila yung cost production na kahit bilhin ng mura. Kasi kung 6 pesos
bilhin ng 12, tubo na sila, di ba? Pero kung 12 pesos, kailangan bilhin ng 17, di ba? O, minsan ngayon nabibili lang 15 because of liberalization. But, if they can bring down their cost of production, then, laban, di ba? Kailangan lumaban. Alam nyo, in 1995, the Philippines signed an agreement with the World Trade Organization giving us 22 years to make our rice farmer competitive. Kaya in-impose yung inallow nila yung quantitative restriction on importation of rice. But after 22 years, nag-expire in 2017, hindi pa rin tayo competitive. And then, there was an executive order na ginawa ni President na hindi pa rin ililiberalize until mapas natin yung rice tarification law. Para kung iliberalize man, ibubuwis yung imported rice. It took us 2 years pa, additional 2 years, kaya 24 years, kasi napas yung rice tarification ngayong 2019, February of 2019. So, 24 years na sila. Binibaby, walang nangyari. So, tingin ko, we must change the model kasi the model did not work. So now, itatarify natin ang imported rice at lahat ng proceeds ng tariff ibibigay sa farmers for them to be competitive. Hindi pa kami pumayag na hintayin pa yung suma ng tariff. Basta ang usapan, 10 billion a year whether may makolek na tariff or not. Automatic yun. 10 billion a year in the budget. 5 billion for mechanization, 3 billion for inbred seed, 1 billion for credit, and 1 billion for training. Ngayon, pag sumobra ang collection sa 10 billion like last year, parang sumobra ng malaki, namigay pa uli ang gobyerno out of yung sumobra. Good morning, ma'am. I am Camilo Miliendes. Regarding rice tarification, I observed that many in the agricultural sector are not in favor of the rice tarification because they fail to understand how it really works. Can you explain, ma'am, in simple terms, how it will benefit our agricultural sector? Yung rice tarification po, ibig sabihin bubuwisan ang imported rice. Ngayon, ang biggest na nag-e-export sa atin ng rice is Vietnam. And meron tayong pinirmahan sa ATIGA, that's the Asian Trade on Goods Agreement, na we can only exact 35% tariff in ASEAN. So 35%. Ang difference ng ating cost is 100%. So kulang yung 35%. But that is the agreement. Kaya ngayon, yung proceeds ng tariff, ibibigay sa farmer para mabababa nila yung kanilang cost. Subsidy po, para subsidy. Subsidy. Kasi ang unang malaking cost sa kanila is labor. Labor in the Philippines is 460 per kilo. Sa Vietnam, 120. So, bibigyan na sila ng equipment para maibaba din nila sa 120 yung labor. So, that's additional 340. So, yung 12 pesos, magiging 860 na lang. O, pag 860 na lang at may tariff na 35, okay na tayo. Diba? Equal na yon. But, mamimigay pa sila ng 3 billion worth of inbred seed that will increase their harvest by 50%. So, baka pag na-implement yun, pareho na lang tayo ng Vietnam. Follow up, ma'am. Oo. Lately, the President announced that he's going to hold the importation of the rice. Actually, Ano po ang opinion nyo doon? Actually, pwede naman bawasan yung import by being strict on your phytosanitary permit. Kasi lahat po na mag-i-import, kumukuha ng phytosanitary permit. So, sinabi po ng agriculture, nahihigpitan nila yon para hindi masyadong marami ang maka-import ng rice. Thank you po. Yes, from Jamie. Nabanggit ko po na 35% yung tariff na Pag galing sa Vietnam, kasi that's the provision of ATIGA. pero parang nabanggit ko kanina na kulang yung 35%. Kulang talaga, but we cannot impose more than that. But,
as I said, pag hinigpitan ng phytosanitary, hindi naman din sila makakapasok ng ganun karami dito. Actually, we're short by siguro 1.5 million metric tons. Minsan sumusobra lang sa 1.5 million. So, tingin ko, target din nila yung 1.5 million metric tons na yun, which is yung pagkulang natin sa ating production to meet the demand of rice in the Philippines. Pero ano po may ideal na tariff para ma-protect ang New Eh, sabi ko nga sa'yo, ang cost nila is 6, tayo eh 12. O, hindi yung 6 pesos na yun ang dapat, which is 100%, doble. Oo. Eh, we are only allowed 35. So, siguro dapat, as soon as possible, itong mechanization and this inbred seed distribution and teaching will bring them down to 6 or kahit 7. Kasi kung 35% tariff, mga 9 na yun eh. So, maibaba lang natin below 9 ang cost natin. Okay na tayo. Ma'am, mas marami pong bihamak yung hindi nagtatanim ng palay, bumibili ng bigas. Hindi ko ba pag binibigyan natin ng mataas na tarifa, pinapahirapan naman natin ng security guard. Yung para di mo Pero, sa mahal na bigas. tingin ko nagbaba na ang bigas eh. Kasi nung nagkagulo tayo last year, ang inflation rate natin is more than 6%, no? Ngayon, less than 1%, eh, 0.8%. So, talagang umepekto na yung rice liberalization of importation. So, paano po sa Kasi doon, di ba, ang presyo, 45, 55, 65. Ngayon, nakakabili ka na ng 30, 32. Di ba? Ma'am, paano po sa corn? Kasi sabi nung nag-aalaga ng baboy at manok, kaya raw mahal ang karne sa Pilipinas, mahal ang feeds. Eh, binubuwisan ng ini-import na corn na ginagamit sa feeds. Eh, hindi naman yata nagmamahal ang baboy. Okay naman ang presyo ng baboy, di ba? Ang problema ng baboy yung ASF, di ba? Hindi yung presyo. Pero ma'am, among Asia, pinakamahal ang karne ng baboy at manok sa Pilipinas. Eh, kaya nga dapat yung ating DA pag-aralan paano sila magiging competitive. In fact, kami, sa aming farm school, may farm school ako eh, kasi I practice what I preach, nagtayo din ako ng farm school. But I don't rely on TESDA, it is being operated by our foundation. Ang itinuturo namin sa backyard farmers, yun mahihirap. Di ba, yung corporate farms, they know what they're doing. And besides, yung feeds na pinakakain nila, sila rin ang nagawa eh, kaya mas mura sila. But this backyard farmer, we're teaching them yung native animal farming. Kasi yung native animal farming, pakakain mo, grass. Tinuturuan namin kung ano yung high protein grass na maipapakain nila sa baboy, na i-grow nila. Tapos organic pa yung baboy nila, mas mahal pa nilang maibebenta. Para hindi sila bibili ng feeds. Katulad po sa farm school namin, nag-aalaga kami ng baboy, hindi kami nabili ng feeds. Pag yung akin nag-aalaga ng baboy, hindi siya nagtanim at namatay ang baboy sa gutom, pati siya, wala na siyang trabaho. Diba? You know, we don't buy. In our farm, we don't buy fertilizer and pesticide. We do our own organic fertilizer out of garden waste. And then yung pesticide namin, nagtatanim kami ng marigold. Kasi yung marigold, binubugaw niya ang pest sa farm mo. So, ibig sabihin, talagang mag-aaral ka, may ways na to bring down your cost. Oo. And so, you have to learn that. At yun na itinuturo namin. Ito itinuturo namin para sa mahihirap. Kasi yung mayayaman, they have their corporate farms. Alam nila, gagawin nila to be profitable. But yung mahihirap, kailangan turuan mo how to be profitable. May mga ways naman. Katulad ng aquaculture namin, asola ang pinakakain namin. Hindi kami nagpapakain ng feed. Yung asola, ano yun eh, green yun eh. Talaga, proven. Yung aming aquaculture, every 4 months, humaharvest kami, asola lang. Mike, 6
Senator, yung problema ng mga farmers na bumabagsak na yung farm rate ng kanilang mga palay, they're saying na yun daw pong sure aid na binibigay ay they are not amenable for that. Mas gusto na po nila na why not push for the increase dun sa palay procurement na itaas yan to 20, 22 per ano na po? Hindi naman, talaga naman ang procurement ng rice is 17. Kasi ang puhunan nila 12. Yung 22, nangyari lang yun kasi nag-45, 55, 65 na ang rice. Eh, hindi naman tayo pwede na 45, 55, 65 ang rice. Kasi magagalit naman ang consumer, di ba? So talaga ang reasonable, kung puhunan nila ay 12, 17, reasonable na yun. Huwag na nilang ambisyonin yung 20. Kasi ang price ng rice, bumagsak na yan. O, kasi usually, pag 17 binili, 25 pesos ang puhunan. Kasi hindi ba pagpalay, 65% lang nagiging rice. Eh. So, yung 17, 25 yun. Then you sell your product about 25 para kumita ka. Kaya yung mga 32, okay na yun. 35, okay na yun. Hindi naman 45, 55, at 65. Abuso na yun. Kinartel tayo, kaya tayo nagkagano. Kasi po from DZXL ang ating katipunan also and tuklasinnatin.com and katipunan channel. Ma'am, isa po sa mga nakakapanayang po ng mga farmers natin like the PFAB chairman. Yung PFAB, di yes. naman And of course, organization yun. Opo, Yung mga pero farmer mga- naman eh, pero mga pag farmers tinanong din mo, po sila. hindi naman nagsasalita sa media, mga mahihain yun eh. Talaga nagpe-press release yung mga organization. Eh, tanongin mo, ano ba ang interest nila? Bakit sila naninira? Ba't ayaw sila tumulong? So, how about the NCIA, the National Confederation of Irrigators Association, who are 90% of them are rice farmers? Sinasabi ko nila, ma'am, na isa sa matinding problema nila ay yung land conversion din. Kaya lumiliit din ang produksyon. Because of the land conversion na, kumbaga, dahil po dun sa mga solar farms, converting the agricultural into solar farms, and also because of the commercialization and housing units na ginagawa po sa mga Alam nyo, agricultural kami, lands natin. nagtatayo kami ng houses. Walang bumibili sa amin ng house. Na yung subdivision namin, more than 7 kilometers from the central business district ng isang city or isang capital town. We only build in capital towns and cities. And you have to be 7 kilometers within the central business district of their capital towns and cities. Matatalino din yung bumili ng bahay. Hindi sila nabili sa malalayo. Kaya sinasabi ko sa NIA, huwag na kayong magtayo ng irrigation sa mga capital towns and cities. I-reserve nyo na yon for commercial, industrial, at residential. Kasi hindi naman pwede na ang mga tao natin, walang titirhan. Paano kung walang titirhan? Squatter sila lahat. Hindi naman maganda rin yun. At alam mo ba, Iha, ang pinakamabiling bahay sa amin is 20 square meter house on a 40 square meter land. Can you imagine how small it is? This is the land. The house is one half of this. Ibig mo sabihin, ipagkakait mo pa sa mga taong gusto magkabahay na bumili ng gano'n. Hindi naman siguro tama yun. Kasi ang pangangailangan natin ba? Food, clothing, and shelter. I think clothing, magtitiis na tayo ng pangit ang damit, pero yung food at shelter, pangarap ng every Filipino. Diba? So, hindi. Alam mo, nagpunta ako sa Israel. Israel is a desert. Wala silang soil. Inihahang nila yung gulay nila. Hydroponics. Wala silang water. Kasi shelter sila. Ang kanilang water is dinidesalinate. Mahal yun. Tinan mo. Nagawa sila ng model na tumutulo yung water drop by drop. Droplets. But they are net exporter of vegetables. So you would say that what is important is technology. It's not the amount of land you have. Because kung susunod sila
dun sa tinatawag na inbred seeds natin, certified inbred seed, that will increase their harvest by 50%. So you can forgo 50% of your farm by just doing that. Diba? So the idea really is to improve your technology, to improve your mechanization. It's not the amount of land you have. They're always making that an issue. Ibig mo sabihin, ayaw mo na industry that will employ people. Ayaw mo ng commercial area that will employ people. Ayaw mo bigyan ng bahay ang mga tao. You have to balance your economy. Diba? Hindi pwede yung at saka ang agriculture, it's not the amount of land. It's the technology and the mechanization that will determine your success in agriculture. And that we have to teach our farmers. Two questions na lang po. Yung isang question about I can support the statement of Senator Villar. Kami po ay napunta sa Israel and spoke with Shimon Peres when he was still alive. At yun po ang sinabi sa akin. Na it's not the quantity, it's the quality of the technology. And Israel has become an exporter of irrigation technology. Samantalang wala silang tubig. Galing ng technology. Ito po ang dapat isipan natin kung paano natin mapopok yung teknolohiya. They're here already. They're teaching us yung kanilang solar irrigation system na I find, at least yung supplier na humarap sa amin, murang-mura. Imagine, 600,000 pesos for 3 to 5 hectares. Mura yun. Mura yun. And functioning, kasi nag-sample sila sa Lumban na Laguna. Yun. Functioning naman. It's really the technology. One question, Senator. In 1994, we acceded to the WTO, Yeah. and Doon sinayang yung giving us 22 years para i-control ang importation of rice. my general question is, ano po ba ang mga inabangan na ating nakamit sa pagsali natin sa WTO? And I understand we are reviewing the agreement right now, and may kinalaman po ba sa agriculture? Kasi po talagang ang intention ng buong mundo is to liberalize free flow of goods. Ngayon, pag hindi ka sumali doon, yung pagpunta ng goods naman from them to us, pahihirapin nila. Ang sinasabi nila, ang mga goods na kinakailangan natin from abroad are yung mga processing equipment, electronics, semiconductor, at saka yung mga para sa construction industry. Pag hindi tayo nag-cooperate at we determine our own policies on trade, then mamahalan nila ito sa atin. And it will not reach the Philippines na mura. Kasi kailangan din natin to yung mga capital equipment for us to develop. So, hindi tayo nag-cooperate. Like for example, we signed an agreement giving us 22 years to control the ability, quantitative restriction on importation of rice. Dapat ng 22 years, talagang pinagbuti na natin. Para ngayon, pag nilift yun, hindi tayo magkakaproblema. But after 22 years, ganun pa rin tayo. Minsan nagkaka-feeling ka na pag overprotective ka sa iyong industry, they take things for granted and hindi sila nag-i-improve. Hindi nila alam na we are given this time to be competitive. Kung yun nasa mind natin noong 1995, di ba this time competitive na tayo, di ba? Graduate na sana tayo. Kaso, ganun yata ang ugali ng tao pag ikaw ay overprotected.
you don't do anything to improve yourself, di ba? Dapat naggawa ng plano na by 2017 na mag-expire ng quantitative restriction on importation of rice. Dapat competitive na tayo. For example, in the 1990s, we passed the AFMA, the Agricultural Fisheries and Modernization Act. Tapos nag-create tayo ng PhilMec para mag-mechanize. Nag-create tayo ng PhilRice to improve our seeds. They have been in existence for a long time. Did we improve our seeds? Did we improve our mechanization? Nag-create tayo ng National Dairy Authority and Philippine Carabao Center. Hanggang ngayon, 1% of demand ang production natin. They have been in existence for 26 years. So, may problema rin tayo. Hindi tayo nagseset ng goals for our government agencies that you have to do this because we have a deadline. Diba? Yun ang pagkukulang. Kaya ngayon, naghahabol tayo. Hindi naman nasa It's better late than never. Diba? Oo. Ibig nyo sabihin, dahil magkakaproblema, hindi natin gagawin when it's necessary for our future survival. Alam nyo, kailangan improve natin ang agriculture because diyan nakadepende ang food security ng ating mga anak at ating mga apo. Pag sila ay nagutom dahil sa atin, sasabihin nila, walang ginawa yung aming mga magulang to help us in our future. Diba? Kaya nagwawala yung si Greta Thunberg. Kasi tingin niya, we are not doing enough for our environment to solve yung climate change. Diba? Gusto ba ninyo na sabihin pa sa atin ng mga anak natin na wala tayong ginawa para to make a better future for them? That's our responsibility. No matter how hard, we have to do it. Senadora, hindi po nakakaingit yung posisyon niyo as policy maker, legislator. You have to address two publics. Halimbawa dito sa bigas, no? The first public, yung magsasaka na ang gusto ng presyo ng kanyang palay ay mataas. In the second public, the bigger public, yung kumakain ng bigas, na ang gusto niya, mura. So as policy maker, sala sa init, sala sa lamig. Alam nyo, yung mga rice farmer, pag dumating ang harvest, pinagbibili nila lahat ng bigas nila. Kasi mahirap sila, palay nila. So, pagkakain yung pamilya nila, consumer din sila, bumibili sila. Dapat sana, a portion ng harvest nila, tinatabi na nila para hindi sila consumer. But, sa hirap ng buhay, pag bibili nila, tapos pagkakain ng pamilya nila, bibili rin silang consumer. So, consumer din sila. So, hindi totoo na this is a battle between rice farmers and consumers because rice farmers are consumers din. So, sino ang may battle? This is a battle between traders and consumer. Diba? And rice farmer. I mean, magulo eh. Maganda ang istorya ng buhay natin sa Pilipinas. Through the years, tumataas ang productivity ng rice. Kung hindi tumataas, ay nasan yung mga pag-aaral ng ating mga so-called experts? Hopefully, if these inbred seeds will increase the harvest of our farmers. Ngayon kasi 4 metric tons per hectare, meron pa nga 2 eh. Sabi nga namin doon sa mga 2, wag na kayo mag-rice farmer, pumunta na kayo sa ibang crop at hanggang ngayon 2 metric tons per hectare kayo. So, talagang malaki problema natin sa productivity. And I guess, sabi ko nga, this is about seeds, diba? So, we have to improve the seeds. Tanong ko lang kasi, a few years ago, punta ako ng Bugao. And nabanggit nila na kaunti na lang din yung mga kabataan na kumukuha ng course ng agriculture. Sa tingin niyo po ba may pangangailangan mapalakas ito para makatulong naman sa mga kasalukuyang problema natin sa agriculture? From my experience, yung mga graduate ng agriculture sa college, parang interesado sila either maging professor, mag-research, or mag-OFW. Ako ngayon, ang pinipilit ko na kumbinsihin yung mga farmers talaga at yung mga anak nila na mag-testa na lang.
Oo. May mga TESTA courses kami in agriculture. We have crop course, we have aquaculture course, we have native animal farming, we have farm business school, we have cacao school, coffee school, meron kaming rice school for mechanization and inbred seed production. So, parang gusto ko sila doon mag-aral kasi pag doon nag-aral, hindi nag-aambisyon ng malaki, bumabalik sa farm. Kasi minsan yung nag-aaral ng kolendo, parang ayaw bumalik sa farm. From my experience, I don't know if that is the experience of everybody, but from my own experience, may tendency. Kaya tingin ko, dapat turuan natin yung mga farmers and their children na kahit sa TESTA, specialize. Kung ano ang farm mo, yun ang pag-aralan mo. And then bumalik ka sa farm mo para i-practice mo sa farm mo yun ang pag-aralan. And we have, nalagay namin sa TESTA, napakalaking pera, 1.4 billion a year, to pay for the tuition of all those who will study in the farm school for their improvement of their agricultural practices in their own farm. Kasi we want a farm school in every town in the Philippines. Para yung mga tao, kasi minsan pag state you, malayo pa eh, di ba? Eh kung every town, eh di maglalakad na lang, magbibisikleta na lang, mag-aaral. Kaya, and na-achieve naman namin yun. Today, we have 1,855 farm schools all over the country, except na accredited pa lang ng TESTA, around 600. Pero not bad. Kasi 600 is one school for every 3 towns. Not bad. But hopefully, ma-accredit sila. Tinutulungan namin sila ma-accredit sa TESTA para kumita sila at kumbinsihin nila yung mga kababayan nila na mag-aral sa farm school. Alam nyo, nakapunta ako sa isang cacao farm school run by Congresswoman Tan ng Quezon. Cacao interprovince na coconut. Ang ganda ng farm school niya, may nakuha siyang dedicated na girl na nagtayo ng seedling farm tapos nagtuturo. Nung uuwi na ako, sabi niya sa akin, Ma'am, ito sa totoo lang, ang titigas ng ulo, ang hirap turuan. Sabi, yung mga farmer daw, matitigas ang ulo, ang hirap turuan. Sabi ko, ako sa Las Piñas na mag-livelihood. Nung hindi pa kumikita, reklamo na reklamo. Nung kumita, mababait na sila lahat. So yan, pag kumita yan, babait yan. Ngayon nakita ko siya noong isang araw, nagawa na sila ng tableya, chocolate, no? Sabi niya, mababait na ba? Mababait na po. Kailangan pakitain para bumayot. Doon po sa mga magsasaka natin, Senator, na wala po silang kakayahan na madalas po kasi umuutang sila eh. Paano po ninyo sila tutulungan po dito sa manggagaling dito sa rice tarification? Yung rice tarification gave 1 billion to Land Bank and DBP para ipautang sa kanila. Ngayon, yung mga farmer natin, medyo mahiyain, takot sa bangko. Sabi ko sa kanila, ang mga utang yung cooperative ninyo. Kasi syempre, yung head ng cooperative, mas marunong yun eh. Yun ang mangutang, tapos ipautang sa inyo. Alam niyo ba kung magkano yung interest ng umutang para agriculture 2%? Pero bukod po doon, meron pa po ba kayong ibang programa? Yun, yung sure aid ng DA. Pautangin sila ng 15,000 tax interest free. Yung mga rice farmer na nagkakaproblema. Tapos may nagbigay pa rin ng government ng 5,000 per family ngayong Christmas para cash assistance. Tapos wala, bigay lang per family. For those who are who have 1 hectare and below. So that is 600,000 farmers. Marami pong ibinibigay. Kailangan lang talaga. Hindi naman natin pwede ibigay lahat. Kailangan maghirap din sila na maging competitive. Kaya nga, binibigyan sila ng machine, binibigyan sila ng inbred seed, tinuturuan sila para maging competitive sila, binibigyan sila ng fertilizer. Kasi, the government cannot do everything. The people should help also the government to be able to accomplish the task we are set out to do. Ma'am, dapat ba magkaroon ng
hindi lang sa agrikultura siguro, sa pamamahala sa gobyerno, yung paradigm shift. Kasi obsessed sa title, yung mga Pilipino, agriculturist. And yet, the best agriculturist in town, hindi nagtapos ng agricultural course. At ang pinakamagaling na agriculturist sa Pilipinas, mga babae. Nabanggit po niyo si Congresswoman Tan, she's a doctor by profession. Hindi nakahawak ng palay. I know her personally, ang lumalaki yan. Tapos ang namamahala ng nursery, Babae din. din. At hindi rin nakagraduate ng agricultural course. Dapat magano'n din. Let's say, dapat ang mga presidente, mga gano'n din. May general na kakayahan, pero... Siguro, ano na yan polling yan, di ba? Kailangan na convince natin yung mga tao na they should work to improve our country, di ba? Hindi mapipilis yan, talaga may mga ganun, di ba? Kaya, tulong-tulong. Maraming babae sa agriculture Successful. na successful. Ma'am, makapagtanong uli, ano? Ang agricultural sector ay isang bahagi lang ng kabuuang ekonomiya natin. Siguro sa agrikultura, ang target natin ay food security. And to improve the lives of our farmers. Opo, kasama po yun, ano? Ngayon, hindi na siguro natin tatargetin na maging exporting countries pa tayo, considering na medyo behind na talaga tayo ngayon sa ibang bansa. In the future, probably, ano? Wala namang masamang mangarap. Aha. Ang tanong ko po ay, liban sa pagpapaunlad ng agrikultura at sa pagpapaunlad ng economic goal natin sa kabuuan, ano pa po ba ang naisip niyo bilang sanay sa ekonomiya na maaari nating tutukan? Baka sa ibang panig na ito ay diyan talaga ang susi ng ating pag-unlad. Marami naman tayong industries na magaganda, di ba? So, alam nyo, pag kayo nagtatrabaho, you have to focus. Kasi you cannot be good in everything. And you don't have enough time to do it. Pero, ako naman po, dahil kami po ay mga negosyante din, ang pamilya namin negosyante. Marami namang opportunities in other fields. And the rule of the game is you have to really be competitive and good at it. So, kasi miskin anong pasukin mong negosyo, pag hindi ka gumaling, nothing will happen. So, the idea is wherever you go, whatever industry, you have to be good and competitive. Kasi maraming kalaban. So, dapat pagigihin natin lahat yung ginagawa natin. Kasi hindi lang naman tayo gumagawa niyan. Maraming gumagawa niyan. And we have to be competitive in order to be profitable. Kaugnay po kasi niyan, ma'am, ang ibang economist, ang kanilang sukatan o yardstick nila ng pag-unlad ng bansa natin ay yung FDI, Foreign Direct Investment. Kayo ba pabor dito sa Foreign Direct Investment? Kailangan natin yon. Pero, di ba sukatan ng kagalingan ng bansa yung GDP, GDP niya, kung how it is growing based on GDP. At parang tayo, magaling natin is yung ating malaking contribution sa GDP is construction, and then yung ating yung mga nagtatrabaho sa iba-iba, our labor force, di ba? Laki. Human resources. Yun dito, mga BPO, mga ganon, industries, tapos tourism, tapos yung ating OFW, malaki din ang contribution nila. They contribute $50 billion sa ating ekonomiya. Sa mining po, ano po ang masasabi niyo tungkol sa mining? Po, ang mining, yung mga malalayong lugar, talagang mining lang ang nag-i-employ sa kanila doon sa kabundukan. Kaya hindi rin natin pwedeng i-stop ang mining. Ngayon, ang problema ng mining is maraming illegal miners. Pero yung legal miners, maliit lang sila eh. Kasi palagi nga silang pinag-iinitan, but they are only less than 1% of all the miners. Marami illegal miners.
So dapat yung illegal miners ang mas stop at mag-prosper yung mga legal, di ba? Kasi ang liit ng, parang ang legal miners natin 28,000 hectares lang ang inaano. Pero ang ating mining resources is around 9 million hectares. Pero ang legal lang is 28,000 hectares. So napakalayo, parang 0.3%. Wala pong 1%. Oo. So, pero ang daming illegal miners. Tsaka nakukonfuse na rin nila yung illegal logging sa illegal mining. Kasi nade-destroy yung mga forest. Combination yun ng illegal mining at illegal logging. Laging, Ma'am, kung bibigyan niyo po ng grado ang Department of Agriculture, ano yung sila kataas pa ba? Ayoko na magsalita ng ganyan. Baka mag-away pa kami, lalong hindi gawin yung trabaho. Okay na rin. Basta we will try our best. Ma'am, Lisa po from PTV4. So we are talking about po kanina, yung rice competitiveness Enhancement Fund. And yung 5 billion po dun is yung 5 billion. 5 billion is for machineries. Lalo na rin po. Ano pong masasabi niyo? Kasi umamin yung DA na meron silang around 30 Hindi billion. yun RCEP. Remember, DA has been distributing machine ever since. Sa rice program may machine din. But that is not part of the Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ngayon pala magdi-distribute yung Rice Competitiveness Enhancement Fund. So, i-audit nila yung DA, di ba? But not the Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ang dinidistribute pa lang nila ngayon yung e-bread seed, yung sa machinery, binibid pa. equipment. How can we assure na lang po na hindi na mauulit na may defective? Ako, sinulatan ko na lahat ang mayor at gobernador ng entitled 947 towns. Sinabi ko sa kanila, bantayan nila. Oo. At mag-report sila kung there's something wrong. Alam ko, hindi naman namin kaya na kami lahat magbantay. Dapat sila, magbantay din sila at mag-report sila. Kasi kami, oversight kami. We will rely on their reports. Diba? Mensahe niyo po sa mga magsasaka po natin. Kasi may mga nanonood. Siyempre, mahal natin ang magsasaka natin. Alam natin ang kanilang kahirapan. Ang mga bagay na ginagawa natin ay para maiahon sila sa kahirapan. But it is an effort not only of the government, your public official, your legislator. It should be the effort of everybody. We should help each other. We cannot do it alone. They have to help us. Because in the end, sila yung mag-aaral to become competitive. Diba? And pag hindi sila nag-aaral, wala rin mangyayari kahit anong gawin namin. So, we need the cooperation of all the rice farmers in the Philippines with regards to the rice competitiveness enhancement fund. Ma'am, on other issues po, may mga sakit na kumakalat ngayon na dating wala na. Hinahalip kayo na-detrace sa kawalan ng sanitation. Yeah. Alam mo? Alam nyo, ako po ang chairman ng Committee on Environment and Natural Resources. 7 million people in the Philippines have no toilet. 7 million, 3.5 million outside of Metro Manila, and 3.5 million in Metro Manila. So yung 3.5 million, i-divide nyo by 5, kasi a typical family is 5. So that's about 700,000 toilets in Metro Manila. And ang budget po nila last year, 38 million. Sabi po ng DPWH, dapat is it to build a toilet? Sabi nila 20,000 daw per family. So that is 14 billion. Ang budget last year is 38. Paano naman may mararating yun? Ngayon, ang budget is 350 million. Kung sa 20,000, sana maibaba natin yung presyo. That's about, it will take us 40 years to provide toilet for those who do not have toilet in Metro Manila. So, kami po sa Baseco, 5,000 po walang toilet na andun na po kasi that is part of my project for Manila Bay. 3 years na kami, 350 lang na construct namin. So, hopefully this year, matapos namin yung 5,000. Gumaling kami. Kasi ang nag-i-implement DOH, siguro hindi naman marunong ang DOH
construction, so mabagal. So sabi nila, ililipat daw nila sa DPWH. Hopefully, baka mas mabilis yung DPWH. But it's a big problem. And kaya daw bumalik yung polio kasi yung open defecation. We have to stop that. Ang pangako natin sa SDG goal is 10 years. But with the budget, it will take us 40 years. So, I don't know what we're going to do. But hopefully, sana yung mga private sector tumulong na rin, di ba? Na mag-build ng toilets. Ginagawa namin sa Baseco, isang road, isang septic tank para mas mura. Tapos nilalagyan na lang ng sewer, binibigyan lang yung mga bahay ng yung toilet bowl. Bahala na silang magkabit sa bahay nila, idikit nila sa sewer para mas mura at mas mabilis. Hopefully, we will be better next year. Oh, okay. At tulong ago, yung programa po ni Bayan was to install lavatories in sidewalks. Urinal. Pero after a short while, Wala. at walang update. But that is also a general observation, sir. In any public building, tatayo yung public building. After a few weeks, namamahaw na rin. Kasi wala. Oo, kasi, di ba mga Pilipino, parang hindi nila priority yung toilet, di ba, sa paglilinis, di ba? If you go to the US, ang pinakamagandang lugar nila sa bahay nila, the toilet and the kitchen. Sa atin naman, yun ang pinakapangit na lugar sa bahay. Ang gaganda ng mga sala, mga dining, but the toilet and the kitchen. It's a matter of priority, di ba? Pero I would like sana na yung mga toilet natin at kitchen natin magaganda, di ba? Pero siguro, in case kulang ang budget, ang inuunang pagandahin yung nakikita ng bisita, tapos yung hindi nakikita ng bisita. Mas mahal pa yung gate. Toilet. And we're trying because di ba may kasabihan, an ounce of prevention is worth a pound of cure, di ba? So, para huwag tayo magkasakit, better yung sanitation. And that will save us a lot of money sa pagpapagamot, di ba? Kaya dapat bigyan rin ng emphasis yung sanitation because that will save us from diseases, di ba? Hindi po ba pwedeng introduce ng isang batas requiring the private sector to make sure na pag magpapatayo sila ng mga naman, yun ang one of the first priorities, yung toilet. Sabihin ko po sa Committee on Health. Kasi sila yan eh. Maraming salamat po. Sige. Maybe you can give us a draft of what you want, then we'll give it to the Committee on Health para we're very supportive of anything that will improve our sanitation. Di ba sinasabi ko palagi na parang napaka-poor tayo when it comes to maintaining our toilets. And speaking as a senior, when you're on the road, there's a traffic special fund, nangangailangan ka ng facility. Wala ka makita. Sa gasolinahan, di ba? Kung meron. Oo, pero madumi rin. So, I'm happy that you brought up this. Okay, last. Ma'am, your thoughts lang dun kung nakapag-usap kayo ni Secretary Mark regarding dun sa naging statement ni Senator Trillo na failed, year, para palpak daw yung bill program. No. Kasi yung tinignan ni Secretary Trilon, yung major infrastructure project, nakalista. Binasa ko yun 75. Ang hihirap naman nun, hindi naman ma-implement yun in our lifetime kasi bridge connecting Negros to Cebu, bridge connecting Bohol to Cebu. In the first place, that should not have been listed. Iisa lang ang bridge na na-connect natin ng two islands in Samar, Leyte. And that happened 30 years ago, 40 years ago. O San Juanico. Alam nyo, tinanong ko kay Mark yung Negros at saka Cebu. Napakalalim daw nun, hindi pwede yun. Nagtataka sila, ang NEDA ang gumawa ng listahan, hindi sila. So, ibig sabihin, yung nilista doon,
malala po talaga yun. If you look at the list. So if that would be the basis of the performance of DPWH, hindi naman talaga gagawin yun. We cannot afford that. And we cannot do that technically. So dapat, kaya binabago nila yung listahan. Kasi dapat yung ano naman, like for example, yung ginawa nila itong Harbor Link, di ba? O, tapos Lex, NLEX connector, yan yung mga ano, di ba? Continuation ng ating NLEX, di ba? Continuation ng ating SLEX. Yung mga doable yun. Pero my God, bridge between islands. It will take a long time to build that. Hindi yun ang ina-ambition nila. Nandito pala tayo sa mas madadali. Bridges, highways, bypass road, o yun, gano'n. Toilet. Toilets. Okay. Nasa basic pa lang tayo. Mabigat yun, mabigat yun. Okay, kung wala na po kayong katanong. Thank Pwede po isa na lang. Okay. Ma'am, ano po ang inyong ginagawa ng inyong committee or as a senator na ma-improve yung purchasing power ng pera natin? 1:51. Lahat tayo ay apektado dahil yung dating nabibili na 5 pisong gulay, ngayon ay 10 piso na. Kung ito'y ma-improve po natin, lahat tayo makikinabang po. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, inflation rate yan eh. Yung pagmahalan ng pagkain, di ba? O commodity. Pero we should be happy kasi last year, nag 6%, di ba? Nung nagkagulo sa rice. Ngayon, 0.8%. That's not even 1%. Ang target natin is 2 to 4. 2 to 4% a year ang inflation rate. So, parang isinasabay nila sa growth of population, di ba? So, hindi naman totoo kung nagmahal. Kasi paano naman yung inflation rate ganun kababa kung nagmahal? Yan ang kinocompute nila dyan, yung iba-ibang produkto kasi kumukuha sila ng average. It's 0.8% this quarter. So they say that we will be within the budget of 2%, 2 to 4%. So siguro it's more than 2%. Pero yung exchange rate natin na 1:51, do you think that is real for us? Yan naman. Alam nyo, talagang kasi yung exchange rate naman is a product of demand and supply for dollars, di ba? Kaya tumataas, bumababa. But we have maintained it, 51, di ba? Hindi ba ang prediction magiging 54? Hindi naman nangyari. 51, di ba? So that's not so bad. Nanay issue. Pag kailangan bang ibalik sa elementary yung pagtuturo ng pagkain ng gulay? Napapasin ko lang po ma'am, habang nagiging high-end ng supermarket, humahaba yung section ng gulay. Habang nagiging low-end, pure gold. Wala ka halos mabiling gulay, puro karne. Alam nyo, yung Hindi ko yung provision namin ngayon, ako I will pass a law institutionalizing yung gulayan sa paaralan. Kasi I went to a public school in Iloilo, Oton, Iloilo. Yung kanilang school nagtanim ng gulay. Tapos every lunchtime, dumadating yung mga nanay by turns, nagluluto ng gulay na tinanim ng mga bata at pinakakain sa mga bata. Alam mo na, resort nila ang malnutrition nila sa ganun. Walang gastos, kasi tinanim ng mga bata, niluto ng mga nanay. And sabi nila, kumita pa ang school kasi sumobra yung gulay na harvest. So, naisip ko, kung lahat ng eskwelahang public, ito'y gagawin, then, masosolve natin ang malnutrition na walang hirap ang gobyerno. Yung mga bata nagtanim, tapos ang mga nanay yung nagluto, di ba? So, ito po ay magpapasa akong batas institutionalizing gulayan sa paaralan. Para lahat. Kasi ngayon po, provision niya, pero
parang by ano lang, kung sino may gusto, gagawin. Kung sino may gusto, kung sino ayaw, hindi gagawa. Gusto ko lahat ng school gawin yan and they become part of the nutrition program of the children para ma-solve natin ang malnutrition. And at the same time, ako po, namimigay po ako ngayon ng Seats. yung dairy industry in every province. Oo. Kasi namimigay kaming kalabaw, tapos namimigay kami ng processing, at namimigay din kami ng tindahan. So we're thinking that if they are able to increase their dairy production, they can sell it hindi na sa Manila, but just to the public schools in the province, in their own province. So, and hopefully mag-grow ito from the starting point. Yes. Ano pong qualification o saan po diretso po ba sa Oo. local? Binibigay sa Nasa co-op. Oo. Farmers cooperative. Farmers co-op. Magkakarabaw dispersal sa mga asawa ng farmer, aalagaan nila yung milking carabao. Tapos pagbibili nila doon sa co-op nila, ipoprocess. Tapos pagbibili sa mga schools, at sa mga tao. Kasi nga 1% ang ating dairy production at 99% imported. Pag ganun kasi, ang makakainom lang ng milk would be the may kaya. Yung mga mahihirap sa probinsya na bata, hindi sila makakainom ng milk. Kaya ngayon, nagbibigay po kami, naka 48 provinces na kami. So, next year, tapos na kami. Meron. Sila na, bahalang magpalaki. Diba? Nabigay na namin yung initial. Kung gusto nila, di palakihin nila. Kung ayaw nila, sila may kasalanan. So wala pong mag-monitor sa kanila except the farmers cooperative? Ang mag-i-implement Philippine Carabao Center. Okay? That was the last question. Yes. Maraming salamat po. Tayo po ay nagpapasalamat muli sa ating rutining bisita, si Senadora Cynthia Aguilar. Madali kong tandaan sa pangalan, ha? May concession. Cynthia. Thank you, thank you. Thank you very much. Senator, thank you very much. Truly honored, and we learned a lot. Yeah. You want to take the last shots? Pagkatrato po wala tayo tatlo. Papagawa ko po kalendaryo para sa Halika dito. Halika. Dito, dito. Halika rito. Sisugin na natin ito. Papayin ko talaga kalendaryo sa 2021. Halika.